Good day everyone, I'm Nurjana Bagonte from BSCE 4B and this subject is Compre 2 and this is the continuation of the topic of columns and punta na tayo sa example number 2. So the problem is with 14 by 82 is used as column having length of 9 meter long. It is hinged at the upper end and fixed at the lower end, but there is a lateral bracing perpendicular to the minor axis of the wedge section at the 5.4 meter above the bottom support. It is assumed to be pin connected at the bracing point using a 36 steel FY 248 MPa and the NSCP specification ES200 GPa. So, ito yung figure natin. So, meron tayong applied load na 248 MPa and ang effective length natin ay 9 meter. So, ang hinahanap ay since meron tayong given dito na area na 15,548 mm squared, diameter 363.47 mm, and TF ay 21.72 mm, ang IX natin ay 367 multiplied by 10 raised to 6 mm to the fourth, and IY natin ay 62 x 10 raised to 6 mm to the fourth, and BF natin ay 257.30 mm, and the TW natin ay 12.95 mm. So, ang unang hinahanap ay compute the slenderness ratio. So, una, kunin muna natin ang radius of gyration. So, ang formula natin dyan ay Rx square root is equals to square root of Ix over area. So, substitute lang natin ang given natin dito na ay x, which is 367 by 10 raised to 6 over the area, 50,548, and ang makukuha natin ay 153.64 mm. And for the Ry, ganun, substitute lang din natin itong Iy and over the area. So, makukuha natin ay 63.15 mm. So, pwede na natin makuha yung slenderness ratio since meron na tayong radius of gyration. So, substitute lang natin yung K. Bakit ba siya 0.7? Since ang figure natin ay fixed and hinge. And sabi dito ay K multiplied by the effective length over the Rx. So, the Rx natin ay 153.64. Ang K natin ay 0.7 since meron tayong fixed and hinge. So, according to the standard and the theoretical of the K, kapag daw may hinge na isa or may isang hinge and may isang fix, yun ay, ang gagamitin natin doon ay 0.7. Then, multiply lang siya sa effective length. Then, over the Rx. So, makukuha natin ay 41.0. So, from the y-axis naman, since meron tayong lateral bracing perpendicular to the minor axis of the wedge section at the 5.4 above the bottom, and so, sabi, meron tayong 5.4 from the bottom, meron tayong lateral bracing perpendicular. So, mahahati siya. And from the lower, yung 0.7
ito from the lower. So, may isa siyang fix and meron siyang isang hinge. So, ang gagamitin dyan ay 0.7. And, multiply lang siya sa effective length. So, magiging 5.4 na siya. Multiply lang siya, kinonvert lang siya sa mm or sa millimeter. Kaya, naging 5,400. So, over the RY, 63.15. So, makuha natin ay 59.86. And from the upper naman, 1 siya because may hinge siya sa isa and hinge din sa isa. So, according to the standard, the theoretical K of that ay 1. So, multiply lang natin siya sa effective length niya. So, 36 or 3,600 over the RY. So, 63.15. So, makuha natin dyan ay 57. So, ano ang slenderness ratio natin? So, lagi natin pipiliin yung mas mataas. So, ang slender ratio natin ay 59.86. So, next question ay compute the allowable axial stress. So, ano ba yung axial stress natin? So, FA siya, diba? So, before that, kunin muna natin ang compression index para ma-identify natin kung short ba ang column or long ba ang column. So, ang formula sa compression index ay square root of 2 pi squared multiplied by the E over Fy. So, substitute lang natin ang mga given tong E natin, and given din ang Fy. So, makukuha natin ang 126.17. So, meron na tayong CC or compression index. Since nakuha na natin ang compression index, compare na natin siya sa slenderness ratio. Yung slenderness ratio natin ay less than. It means, short ang column natin. Kung short ang column natin, meron tayong gagamitin natin yung formula ang FA and FS. So, ang FA natin ay 1 minus KL or the slender ratio over the 2 CC squared multiplied by the FY and over the FS. And since meron tayong given ito, and ito, wala tayong FS. So, kukunin natin ang FS. Meron tayong formula ng FS. So, 5 over 3 plus 3 slender ratio over 8 CC minus slender ratio cube and over 8 CC raised to 3. So, kung substitute lang natin yung mga given, meron tayong slender which is 59.86 and meron tayong CC 126.17 and meron tayo so makuha na natin yung FS. So substitute lang natin yung nakuha nating FS, so makukuha na natin ang FA. So ang FA natin ay 120.186 MPa. So, next problem ay compute the capacity of the column section. So, ang column section natin ay, capacity of the column section natin ay PA. So, ang formula niyan ay FA multiplied by A. So, ang FA natin ay, ang nakuha natin na FA 120.186 and multiply lang natin sa area given itong area natin. So, makukuha na natin ang capacity of the column section which is 186,8651.93 Newton. Bakit ba siya Newton? Kasi mm squared to and MPa is Newton over mm squared. So, cancel lang natin ang
mm squared. So, makuha natin ay Newton. So, yun lang ang